Magandang tanghali sa inyo mga kaibigan. Eto, muli na naman ako nagbalik para ibigay na naman yung bagong application natin. Medyo maingay dito kasi nasa mall ako ha. Pagpasensyahan niyo na yung kaingayan. Kung hindi ko kayang i-edit to o di kaya pasensyahan na lang, at least mayaraman niyo kung ano yung i-share, ibabahagi ko sa inyo. So ang ibabahagi ko ngayon ay ang application na nagbibigay ng unlimited na configuration. Kumbaga dito kayo kukuha ng configuration like IHI from HTTP injector, Spark, VPN, or SVC, or OVPN. Kahit na anong application, kahit na anong VPN na config nandun. So, depende kung ano yung na-share nila doon. So, ang application nito ay config PH. So, ito yon. So, ito, config PH. So, makikita nyo yan sa Play Store. Meron din ako nilagay link sa baba ng description. So, ayan. So, as of today, updated po siya August 19. So, meron dito IHI, KPN Tunnel Read, Spark VPN, at saka IHI Lite, at OVPN. So, yan. At marami pang iba. So, try nyo lang yan, mag-download yan. Madali lang naman mag-download. Ang kagandahan natin dito is may chat section. Pwede kang mag-request, pwede kang humingi. Ayan, like ganyan. So, pwede kang mag-request sa kanila kung merong online na maker. So, yan lang muna sa ngayon. Ida-download nyo na lang yan. Kung hindi nyo makita sa Play Store, meron akong link sa baba. So, ituturo ko na rin sa inyo kung paano yan makikita sa Play Store. So, ita-type nyo lang config ph. Napakasimple lang naman, di ba? So, hindi na kayo manahihirapan. So, yan po yung logo niya. Yan. So, as of far, rate niyan is ang rating nito. So, ang rate nito ngayon ay 4.3. So, effective nga. So, hindi na masama. Pang backup na rin, okay? So, yan lang muna sa ngayon, mga kaibigan. Muli ako magbalik pag meron na akong bagong application na i-share. So, maraming salamat sa panonood, sa pakikinig, at sa pagsubaybay sa Zoo TV. Muli, paalam sa ngayon. Babalik ako kung meron tayong bago. Salamat!